Okay, magandang araw na sa ating lahat dyan, mga ka-Espero, mga ka-viewers. So, ito po yung pangalawang dive natin with my Rob Allen. So, kasama po po yung Rob Allen na bago nating spur gun. So, ito po yung spur gun natin, 130 cm. Ayan. So, shout out sa lahat ng mga ka-Espero dyan at shout out sa lahat ng mga full anon spero. So, dive safe everyone, mga ka-Espero. So, dito po tayo ngayon sa Balwarte. Alright, yung hindi pa nakasubscribe at naka-follow sa ating page Esperong Baista, so subscribe na po kayo dyan para updated po kayo sa mga video natin. Alright mga ka-Espero, God bless. Okay mga ka-Espero, so welcome sa ato ang channel karon, Esperong Baista. So di ako karon namana. So nakita ninyo na ang pana isa ra jud karaber ang nataod, no, tungod kay mura og gipamaulan ko aning panaan tungod sa kataas nya, tapos gahi pud kay ang rubber. So at least nakataod tag isa ka rubber. So niata karon sa ato ang spot na mani ang mamsaan nato ng spot. So akong gilili ang liki, no, kining anad man tag gilili og liki. So para na mamsa akong gitirahan pag may gani na stone shot. Kung wa pa may stone shot, sigurado jung makabuhi gyud nga mamsa. Alright, no, so adyo ni kalahos ning ako ang uhas tungod kay isa ra man ka rubber ang atong gibutang, pero at least na stone shot gyud nato, no. Alright, thanks for watching mga ka-Espero, mga ka-viewers dyan. God bless. Yan, kuha dyan na to ang mamsa. 4 thumbs na ni. Yan, makatula pa dyan ta. Alright. Yes. Okay, di ara guys, aring lipayag yung Esperong Baista guys, oh. Yeah, Rob Allen. Iyo magkadimaw yung istorya, sirag balik-balik. Rob Allen, Rob Allen. First catch. Big fish, Rob Allen. May resulta nga, excited kayo guys. Thank you Lord. Ayan, ito po yung huli natin ngayon. Ayan. Alright. Ayan. Okay guys, so muna ang halin sa ato ang mamsa. So napatay ibaligya, no? So kini siya muna lang ni ato ang panon, tulahon, no? So lulutuin na lang to natin. Guys, so muna atong tulahon karon aron na atay panihapon. Alright. So, napay nabilin dito, napay 1 kilo kapin. So, moto atong ibaligya para dugang sa tuang halin. Alright guys, so ito po yung tira natin ngayon. Malaki na 300 per kilo. Okay, so thank you for watching sa channel ko Esperong Baista. Alright guys, so muna na itong tilula karon. Alright, yummy. Namituo na guys. Yan. Okay guys, so yan po guys yung tinula natin.
Yan, sarap. Right. Lagyan natin ng cabbage. Kain tayo mamaya. Okay na. Okay guys, kainan na. So ito po yung tinula natin, no. So mag-pray muna tayo bago kakain. Right. Okay, shout out sa lahat ng mga ka-Espiro. Kain tayo guys. Thank you.